Welcome to Donmar TV News Channel. Ayon kay Presidential Spokesperson Secretary Carlo Nograles, January 13 ng nakasalamuhan ni Pangulong Rodrigo Duterte ang naturang tauhan. Sumailalim ang Pangulo sa RT-PCR test at bagamat dalawang beses na siyang nagnegatibo sa virus, sumunod pa rin ito sa mandatory quarantine protocols. Nilino naman ni Nugrales na hindi naka ang pangulo sa ospital at tumungulang ito sa Cardinal Santos Medical Center sa San Juan para sa kanyang routine medical check-up. Sa kabila nito, inihayag ng palasyo na patuloy na magtatrabaho ang chief executive at makikipag-ugnayan sa kanyang gabinete partikular aniya natututukan ng Pangulo habang naka-quarantine. Ang di umanibalitang kumpirmadong panawagan na protekta ng dating Senador si Bongbong Marcos Jr. ay lalong tumitindi. Ito nga ay matapos ngang makarating sa kalaman ng Department of Justice ang planong pagpatay sa dating Senador si Bongbong Marcos Jr. Ilan sa marami sa ating mga kababayan ang di umanib nagsumbong sa mga otoridad matapos makakita na isang comment sa TikTok sa planong pagpasla ang sa dating senador na si Bongbong Marcos Jr. Sa ngayon ay hindi pa di mo naglalabas ng update ang kinauukulan para hindi na mabulilyaso ang na nasimlang investigasyon. Dahil nga di mo na balitang ito ay patuloy na pinag-iingat ang dating senador si Bongbong Marcos Jr. ng mga taong malalapit sa kanya dahil hindi na ito biro at sobrang seryosong banta na di mo na ito hindi lamang sa kanyang pagtakpong Pangulo na ng Republika ng Pilipinas kundi maging sa kanyang buhay na din. Ang diyo balitang talagang nagpagulantang sa marami sa ating mga kababayan matapos ngang kumalat ang diyo mo banta sa dating senador na si Bongbong Marcos Jr. hindi lamang sa kanyang kandidatura kundi maging sa kanyang buhay na din. Hindi maiwasan na matakot at magalit ang marami sa ating mga kababayan dahil sa naging balitang ito. Ayon pa diyo mo sa kanila ay nagalit diyo mo sila kasi nga ay bakit pa diyo mo na umabot sa sa pagbabanta ang di mo na nagustuhan ng ibang mga politikong maging susunod na Pangulo ng Republika ng Pilipinas. Hindi ba di mo nila matanggap na kahit anong gawin di mo nilang pagsira sa dating senador si Bongbong Marcos sa pagbababangon sa kanilang pangalan ay kailanman ay hindi sila lumapit sa galing ng dating senador na si Bongbong Marcos Jr. Dagdag pa di mo na marami sa ating mga kababayan ay kahit anong gawin pa di mo nilang pagbigil sa pagtakpong pangulo ng dating senador si Bongbong Marcos sa Republika ng Pilipinas at sa gusto yun man daw di nila or hindi ay hindi hindi di nila mababago ang nakatadhana at yun ay maibalik na sa kamay ng mga Marcos ang kapangyariang pamunuan ang ating mahal na bayan at maisa sa katuparan na di na niya ang uling habili ng kanyang yumaong na ama na make the Philippines great again. Concern nga ng marami sa ating mga kababayan ay natatakot din di na sila kasi nga ay baka tutuhan di ng taong nagbanta sa dating senador si Bongbong Marcos Jr. Ang kaniyang naging banta kasi hindi naman daw malabong mangyari iyon lalo pa ngayon na sobrang desperado na ng mga anti-Marcos na pigilan ng pagtakong Pangulo ng Republika ng Pilipinas ng dating senador na si Bongbong Marcos Jr. Kaya naman ngayon pa lamang daw ay nangangako di umano sila na isasali di umano nila ang lahat ng mga dasal ang kaligtasan ng dating senador na si Bongbong Marcos Jr. Jr. na sana ay ilayo dimono ito sa lahat ng panganib na posibleng mangyari sa kanyang buhay pagkumpirma nga ng marami sa ating mga kababayan ay kahit anong gawin dimono nilang masama sa dating senador si Bongbong Marcos Jr ay maninindigan pa rin dimono sila sa kanilang desisyon na wala dimono silang ibang sosoporta at iboboto sa darating na 2022 national election kasi ngayon pa lamang daw ay alam na alam na nila kung sino ang mga politikong kanilang sosoporta at iboboto sa darating na 2022 national election at yun ay walang iba kundi ang dating senador na si Bongbong Marcos Jr. sa pagkapangulo ng ating mahalabayan at ang presidential daughter naman na si Davao City Mayor Inday Sara Duterte Carpio sa pagkabisi presidente ng Republika ng Pilipinas at eto na nga mga kabanat sabay sabay sa akin ang full report ng DOJ kung saan ikadilang lang nga di mo nang kinumpirma aling balitang may nagbanta sa dating senador si Bongbong Marcos Jr hindi lamang sa kanyang kandidatura sa pagkapangulo na Republika ng Pilipinas maging sa kanyang buhay na din. Narito ang full report. DOJ says it received a tip about alleged assassination plot versus Bongbong Marcos. The Department of Justice or DOJ on Sunday said that its Office of Cyber Crime or OOC received an online tip about the allegedly killed plot against presidential aspirant Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Justice Secretary Minardo Guevara confirmed this was Jimmy News Online. Nothing that this tip is still being verified as a supposed The OOC has already requested the preservation of the suspect account, and the DOJ, on the other hand, has directed the NBI or National Bureau of Investigation to validate the tip pending verification. He said, "We are keeping other details confidential for security reasons." He added. Marcus Cam said that the OOC put through the investigation after receiving a TikTok post that read we are meeting every day to plan for boom Marcus assassination get ready citing information from the OOC Marcus Cam said that the OG or OOC officer in charge lawyer Chelizo Zamora sent a letter to TikTok's law enforcement outreach trust and safety requesting the platform to preserve the data related to the subject account while the Philippine authorities are working on the legal process for its disclosure. In a separate message to reporters, Guevara said that the OOC acted immediately in view of the serious nature of the information received. The NBI will give priority attention to any validated information pertaining to a threat to the personal security of any presidential aspirant. He stressed. He added that the DOG has not received any similar information of the personal threats to other aspirant for top national elective post, Attorney Vic Rodriguez, chef of staff of Marcos, said Sunday that the comment on the OOC for its swift of uncompromising response to uncover those behind this open threat to harm Marcos. He, however, stressed that they are not cowed by the threat, and KJ said, said that in statement, while the reporter on the assassination plot is concerning, we are not cowed by such threat, Pombo shall continue to personally deliver his message around the country with firm resolve to unify the nation. And uh... Saan yung full report na ito ay kumpirmadong may nagbanta di sa dating senador si Bongbong Marcos Jr. hindi lamang sa kanyang pagtakbong Pangulo ng Republika ng Pilipinas kundi maging sa kanyang buhay na din. Dahil nga di dito ay sobrang natatakot na di Mano at nagagalit ang marami sa ating mga kababayan kasi nga ay sobrang desperado na di Mano ang ibang mga presidentiables na may pakanan nito para di mo ni umabot na sa puntong may babanta o magbabanta na di mo sila para lamang makuha di mo nila ang kanilang kagusto ang maging pangulo ng Republika ng Pilipinas. Ngunit ganun pa man ibanta na marami sa ating mga kababayan ay gagawin di mo nila ang lahat ng kanilang makakaya para lamang hindi matuloy ang masamang balak na ibang mga presidentiables sa buhay ng dating senador na si Bongbong Marcos Jr. At na dagdag -dag pa mo na nila ay kailanman ay hindi di mo na magwawagi ang kasamaan laban sa kabutihan. Kaya payo na marami sa ating mga kababani may pakana ng mga pagbabanta na ito ay huwag na lamang di mo nilang ituloy ang kanilang masamang balak kasi nga ay mag-aaksaya lamang di mo sila ng kanilang pera pagod at panahon kasi naman daw ay di, naman daw di mo sila magtatagumpay kasi gagawin di mo na marami sa ating mga kababayan ang lahat na kanilang makakaya para lamang maprotektahan nila ang buhay ng ating senador na si Bongbong Marcos Jr. Nang lumabas nga ang balitang ito ay yung maniagal ng samot sa aring komento at reaksyon mula sa marami sa ating mga kababayan at marami nga sa kanilang ngayon ang hindi napigilan ng kanilang sarili na maglabas sa kanilang hinayang at komento sa mundo ng social media. And the netizens posted, kailangan dubling ingat, kailangan magdagdag ng mga security. ay naman kay Nene Maca, no one can stop the will of God. BBM Sarah 2022 ay naman kay Violeta Estioco. Lord Jesus, bless and protect Bongbong Marcos. Amen. Bongbong Marcos Sara, mag-ingat po kayo. God be with you both always. Bongbong Marcos Sara, solid. Ay naman kay Melanie Bautista. God protect and guide Bongbong Marcos. God bless Bongbong Marcos. Ingat po lagi. Ay naman kay Elena Pem. Lord, please protect Bongbong Marcos. Please keep him safe. Ay naman kay Yoni, Yone, keeping you in our prayers our Bongbong Marcos God bless cover you with his blood and divine protection di mananaig na yung kasamaan ay naman kay Feli Fontelielia tingnan natin ang ating katabi na pagmasdan kung may hindi kinais-nais na galaw kalabitin ang katabi na magsumbong sa pulisya, protect our president God bless Bongbong Marcos ay naman kay Oli Paglinaw pray for Bongbong Marcos sa kanyang kaligtasan ay naman kay Jesper USA Campon pala yung mga lunatic. Whatever happens, we will protect Bongbong Marcos and also we will pray for his safety. Dapat mahuli ang ikulong na yan. Ay naman kay Legion of Mary, obedience to him. May God protect Bongbong Marcos and their family and the Filipino people. God will not tolerate any wrongdoings to a person or a person who only wants to lead the country peacefully. Ay naman kay Marisa Legaspe, Lord, please protect our future President Bongbong Marcos ay naman kay Yodoro Manahan, we are praying for the safety and God health or good health of Bongbong Marcos. God will always protect him and his family, including all Marcos family. Ay naman kay Smiling Man, please Lord, protect Bongbong Marcos for any person or persons that we had evil plans to him and his family. Ay naman kay Yoli Armario, Lord, please protect Bongbong Marcos and Inday Sara. Ay naman kay Paka Show. Bongbong Marcos, ingat kayo ni Ma'am Sara sa mga sanatas na mga kapaligid sa inyo. Dapat may mga karaba na muna lalabas. Kami na lang ang so supporters niyo Bless them and distant them, God. Ay naman kay Perma Debra, God will save him and protect his whole family. In Jesus' name, Amen. Ay naman kay Bendita Pato, ingat Bongbong Marcos. God, please protect Bongbong Marcos. Ay naman kay Ernie Beloso, lagi po kayong mag-ingat, Sir President Bongbong Marcos. God bless you always. Ay naman kay Rufina Patasio Jahad. Patuloy pa pagdasal. ang kaligtasan ng ating susunod na Pangulo. Ingatan po sana ng ating Panginoon ang kaligtasan ng aming Sir Bongbong Marcos. Ay naman kay Lani Tataon. Protect Bongbong Marcos and let's pray for him para sa tuloy na pagbabago ng ating bayan. Ay naman kay John Abias. Wala na silang magagawa kasi alam na nang dehado na sila kung sa anong paraan nilang nalasisipan na lang gawin sa kapwa nila ang paghihiganti mga ugaling NPA na lumalaban ng patas at di marunong tumanggap na pagkatalo ay naman kay Zonia Berando the hand of God who promises protection to all those who believes in His only forgotten Son Jesus Christ will prevail over the sinner's plots God's anointed one will prevail over evil we trust in God ay naman kay to Mama Lord, huwag po kayong hayaang mapahama kayong tinatalaga na maging susunod naming Pangulo. Mahal na mahal po namin ang mas marami mga Pilipino. Huwag niyo pong hayaang manaig ang masama laban sa kabutihan. Ingatan na protektahan mo po si Bongbong Marcos. Amen. Ay naman kay Lord Isabelle, let us pray for the safety of Bongbong Marcos. Ay naman kay Lyoda Carlos, ingat palagi Bongbong Marcos. We pray for your safe. Ay naman kay Joshua Ricardo, the Lord will protect you Bongbong Bong Marcos, wherever you go and whatever you do and you are covered by his previous blood, we are praying for you Bongbong Bong Marcos, God has planned for you in our beloved country to harm you but to make a prosper in your vision and mission for the people and the nation cause you have a pure heart, your humility makes your victory use, the enemy cannot touch you, it will bounce back to them cause the evil's works feels defeated, for a loser and the lord is a defender trust and believe bongbong marcos god is with you a prayer of the righteous men evil watch do we have a miracle working god may the lord bless you all being faithful and loyal to supporters of the bbm rise and shine for the philippines lord and your glory declares a bless in the nation whose god is the lord god bless bongbong marcos and mayor sara and the senatorial candidate under unity team. Victory is ours claim and declared it in Jesus' name. Amen. Ay naman kay D. Fernandez, Filipino people, we pray to God as His protection. To all Marcos family, to God we trust. Amen. Ay naman kay Rosario Rodriguez, Lord will protect Bongbong Marcos. Ay naman kay Fe Espanya, kailangan na nating tight security ng ating magiging susunod na presidente. Malaki ang kinalaman niya sa mga kasong maaaring kaharapin ng mga may pananagutan sa paghalugmok ng ating bansa sa maupo bilang Pangulo natin ay naman kay Evelyn Ginove that is so possible NBA ng konsensya o connection ng mga kalaban pray for Bongbong Marcos protect Bongbong Marcos ay naman kay Maritis Gabay Lord protect Bongbong Marcos ay naman kay Miss Given Miss Lord protect our President Bongbong Marcos ay naman kay Benji Laga gagawin talaga nila ang lahat ng kahit kasamaan dapat po laging may bodyguard si Bongbong Marcos para sa kaligtasan nila tayo naman kay Los Reminda Arano, Ingat, Bongbong Marcos. May mga tao na lumalabas angit. God bless. Bongbong Marcos Sara Duterte and go Sa nangyari komento na ito ng marami sa ating mga kababayan, kumpirmadong natatakot nga daw demon sila sa seguridad ng buhay ng dating senador na si Bongbong Marcos Jr. lalo na daw ngayon na sobrang desperado na ang ibang mga presidential hopeful sa kanilang kagustuhan maging susunod na pangulo ng Republika ng Pilipinas. Ngunit ganun pa man daw ay kanila demon na isasali sa lahat ng kanilang mga dasal ang kaligtasan ng dating senador na si Bongbong Marcos Jr. hanggang ito yung manalo na bilang susunod na Pangulo ng Republika ng Pilipinas. Balat pa di mo na marami sa ating mga kababayan sa lahat mga politiko naghahangad ng masama sa buhay ng dating Senador si Bongbong Marcos Jr. ay wag na lamang di mo nilang ituloy ang kanilang mga plano kasi nga ay mag-aksaya lamang di mo sila ng kanilang pagod pera at panahon kasi hindi naman daw talaga di mo sila magtatagumpay at kailanman daw ay hindi nila kayang baliin ang matagal ang nabuong pagmamahal at tiwala ng marami marami sa ating mga kababayan sa pamilyang Marcos, lalong lalo na sa dating senador na si Bongbong Marcos Jr. At yun na nga mga kabanat, ano na ang masasabi mo? Kung kayo ang tatanungin ano na ang masasabi mo sa naging balitang ito kung saan ay nangangalib nga daw di umano ang buhay ng dating senador si Bongbong Marcos Jr. dahil sa isang banta na pigilang hindi lamang ang kanyang pagkapangulo ng Republika ng Pilipinas magiging ang kanyang buhay na din. <coughs>